Sa video na to, ililista natin ang top 10 best at bagong 7 to 8 seater cars ng Toyota. Kaya kung balak mo nang bumili ng SUV o gusto mo lang tignan ang update ng mga astig at reliable na SUV ng Toyota, panoorin mo ang video na to. Number 10, Toyota Land Cruiser Prado. Ang 2025 Toyota Land Cruiser Prado ay opisyal nang dumating sa Pilipinas. Isang gwapong SUV ng Toyota na pwede sa halos lahat ng terrain. Ang presyo ng Prado ay estimated 4,800,000 pesos. Luxurious at powerful, naaasahan natin mula sa Land Cruiser lineup. Under the hood, meron itong 2.4 liter turbo automatic variant. Bagamat wala pang eksaktong data sa fuel economy nito, inaasahan na magbibigay ito ng balancing performance at efficiency dahil sa makabagong turbocharged engine na nagbibigay ng mas mataas na torque at horsepower. Ang Land Cruiser Prado ay pinapatakbo ng 2.4 liter turbocharged T24A FTS gasoline engine na kayang magbigay ng 281 horsepower at 430 Nm ng torque. Ito ay may kasamang 8-speed automatic transmission at full-time 4-wheel drive system. Ang kombinasyon ng advanced engine at 4-wheel drive capabilities ay nagbibigay ng magandang performance kahit sa malubak na terrain o kahit sa highway. Ang bagong Prado ay may retro modern design na hango sa iconic na itsura ng mga naunang Land Cruiser. Ang katawan nito ay mas makanto na nagbibigay ng mas robust at off-road ready na itsura. Meron itong 20-inch alloy wheels, full LED headlights at taillights, roof rails, power tailgate na may kick sensor at power sunroof. Para sa mga kulay, available ito sa Avantgarde Bronze, Platinum White Pearl Mica at Attitude Black Mica. Sa loob naman ng sasakyan, makikita ang kombinasyon ng retro at modern design. Ang interior ay may leather seats, 10-way power adjustable driver seat at 12.3-inch digital instrument cluster. Itong infotainment system nila ay compatible sa wireless Apple CarPlay at Android Auto. Meron din itong 10-speaker audio system at dual zone automatic climate control para sa komportable at kalibang-libang na biyahe. Bilang bahagi ng advanced safety features ng Toyota, meron itong Toyota Safety Sense Suite kasama ang pre-collision system, lane departure alert, dynamic radar cruise control at blind spot monitor. Dagdag pa dito, may panoramic view monitor na nagbibigay ng 360-degree view ng paligid ng sasakyan na malaking tulong para sa mas safe na pagmamaneho. Anong masasabi mo sa Land Cruiser Prado? Number 9, Toyota Rush. Ang Toyota Rush 2025 ay isang sikat na 7-seater SUV sa Pilipinas na tamang-tama para sa mga pamilyang naghahanap ng reliable na sasakyan sa abot kayang halaga kumpara sa ibang SUV sa market. Ang Toyota Rush ay kilala sa kombinasyon ng practicality, style, design at fuel economy. Ang presyo ng Toyota Rush 2025 ay nagsisimula sa 1,202,000 pesos para sa 1.5G GRS automatic variant. Good deal na para sa mga naghahanap ng family vehicle na kayang tapatan ang high-end na pangangailangan ng mga Pinoy driver at pasahero. Pagdating sa fuel efficiency, ang Toyota Rush ay nagbibigay ng average 14 km per liter sa highway at 10 km per liter sa city driving. Isa din ito sa mga practical na SUV sa merkado pagdating sa konsumo ng gasolina. Ang Toyota Rush ay may 1.5 liter 4-cylinder gasoline engine na nagbibigay ng 102 horsepower at 134 Nm ng torque. Kasama nito ang 4-speed automatic transmission na bagamat hindi kasing advanced ng ibang SUV ay sapat na para sa pang-araw-araw na pagmamaneho at maging sa malalayong biyahe. Ang balanse sa pagitan ng performance at efficiency ay siguradong babagay sa mga driver na kailangan ng dependable na sasakyan sa araw-araw. Sa labas, ang Rush 2025 ay may tapang at matikas na itsura. May LED headlights, fog lamps at 17-inch alloy wheels. Meron din itong roof rails at rear spoiler na nagbibigay ng sporty touch sa kabuuang design nito. Sa loob, makikita ang mga modern features tulad ng push start button, automatic climate control at rear AC vents. Para sa entertainment, may touchscreen infotainment system ito na may Apple CarPlay at Android Auto support. Dagdag pa ang Bluetooth connectivity para sa mas magandang experience sa loob ng sasakyan. Bahagi ng standard safety features ng Toyota Rush ay may vehicle stability control nito, anti-lock braking system, electronic brake force distribution o EBD at hill start assist. Mahalaga din ang pagkakaroon nito ng 6 airbags, front side at curtain para sa mas mataas na antas ng safety. Kasama rin ng reverse camera at rear parking sensors para sa mas madaling pagmamaneobra sa parking. Anong masasabi mo sa Toyota Rush? Number 8,
Toyota Veloz. Ang Toyota Veloz 2025 ay isang 7-seater subcompact SUV na kilala sa kombinasyon ng style, advanced features at abot kayang presyo. Ang Toyota Veloz 2025 ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 1,098,000 pesos hanggang sa 1,256,000 pesos. Depende sa variant at lokasyon sa Pilipinas. Pinapakita nito na abot kaya pa rin ng Veloz kumpara sa ibang SUVs sa parehong kategorya. Sa ilalim ng hood, ang Veloz 2025 ay pinapatakbo ng 1.5 liter gasoline engine na may CVT transmission. Sa normal na takbuhan, nakakapagbigay ito ng 15 km per liter sa city at umaabot ng 17 km per liter sa highway. Kaya't masasabing ito ay matipid na rin sa gasolina para sa pang-araw-araw na gamit at mahabang biyahe. Meron itong 1.5 liter gasoline engine na may 105 horsepower at 138 Nm ng torque. Kaakibat nito ang CVT transmission para sa smooth na acceleration. May capacity naman ito na 7 seaters at may adjustable seats para sa mas maluwag na space. Ang dimensions naman nito ay 4,360mm ang haba, 1,775mm ang lapad at 1,700mm ang taas na may wheelbase na 2,750mm para sa komportableng cabin space. Ang panlabas na features ng Toyota Veloz 2025 ay moderno at elegante na may LED headlights at isang matapang na front grille. Sa loob meron itong 7-inch infotainment screen na compatible sa Apple CarPlay at Android Auto. Meron din itong USB ports at wireless charging pad para sa mas maayos na koneksyon habang nagbabiyahe. Ang rear seats ay natutupi para sa mas malaking luggage space, nakapaki-pakinabang para sa mga pamilya kapag dadaan sila sa mahahabang biyahe. Ilan pang notable features nito ay ang 17-inch alloy wheels para sa mas maangas na dating sa daan, automatic climate control, keyless entry at push start system para sa dagdag na convenience. Pagdating sa safety features, ang Toyota Veloz 2025 ay may 7 airbags, vehicle stability control, hill start assist at anti-lock braking system. Kasama rin dito ang Toyota Pre-Collision Safety System na nagbibigay ng dagdag proteksyon para sa mga sakay nito. May dalawang pangunahing variant ang Toyota Veloz 2025. Ang Veloz 1.5G, ang base model na naglalaman ng mga pangunahing features na nagkakahalaga ng humigit kumulang 1,098,000 pesos. At ang Veloz 1.5V, ang top tier variant na may leather seats at iba pang premium features na may presyong 1,256,000 pesos. Sulit ba para sa iyo ang Veloz? Number 7, Toyota Avanza. Ang Toyota Avanza 2025 ay popular pa ring pinagpipilian sa Pilipinas para sa mga pamilyang naghahanap ng abot kayang MPV. Ito ang mga presyo para sa bawat variant. Ang Toyota Avanza 1.3J manual transmission ay may estimated price na 838,000 pesos. Ang Toyota Avanza 1.3E manual transmission naman ay may estimated price na 953,000 pesos. Ang Toyota Avanza 1.3E CVT automatic ay may estimated price na 1,010,000 pesos. Ang Toyota Avanza 1.5G CVT automatic naman ay may estimated price na 1,065,000 pesos. Ang presyo ng Avanza ay malaking advantage kumpara sa ibang mga MPV sa merkado. Ang kakayahan ng Toyota na makapagbigay ng maraming features sa mga presyong ito ay attractive para sa mga pamilyang nagbabalak bumili ng sasakyan. Sa usapang fuel economy, ang Avanza ay may exceptional na performance at matipid na konsumo ng gasolina. Sa city umaabot ito ng 14 to 15 km per liter, habang sa highway naman ay umaabot ng 20 km per liter. Ang good fuel efficiency ay napakahalaga sa mga biyahe sa araw-araw. Makakatulong ito sa pagpapababa ng gasto sa gasolina na isa sa mga pangunahing alalahanin ng mga motorista, lalo na sa mga city areas na puno ng traffic. Ang Avanza 2025 ay may dalawang engine options. Ang 1.3 liter engine na may 97 horsepower at 122 Nm ng torque na matatagpuan sa mga lower variants at effective para sa pagmamaneho sa city. Ang isa naman ay 1.5 liter engine na may 105 horsepower at 138 Nm ng torque na available sa 1.5G CVT variant at nagbibigay ito ng mas magandang performance para sa mga babiyahe sa highway. Ang pagpili ng tamang engine ay nakabatay sa pangangailangan ng gumagamit. Kung madalas ka nagmamaneho sa mabigat na traffic, maring sapat na ang 1.3 liter engine. Pero kung kailangan mo ng mas mataas na power para sa highway o matatarik na lugar, ang 1.5 liter engine ang mas magandang option. Sa transmission naman, merong manual para sa 1.3J at 1.3E variants, habang ang CVT ay para sa 1.3E at 1.5G variants na nagbibigay ng mas maayos na pagmamaneho lalo na sa matatraffic na kalye. Ang CVT ay nagbibigay ng mas chill na pagmamaneho dahil sa walang putol nitong pagpapalit ng gear. Ang 2025 Avanza ay may 7-seater capacity
na perfect para sa pamilya. Ito rin ay puno ng mga advanced safety features tulad ng ABS, airbags, traction control at hill start assist. Sa mga tech features, ang mas mataas na variants ay merong 8-inch touchscreen na may Apple CarPlay at Android Auto na ginagawang mas madali ang koneksyon habang nagmamaneho. Sa mga owner ng Avanza, kamusta ang experience nyo dito? Number 6, Toyota Innova. Ang Toyota Innova 2025 ay paborito ng mga Pilipino pagdating sa mga MPV dahil sa kanyang abot-kayang presyo at astig na design. Ang presyo ay nag-iiba batay sa variant mula sa 1,261,000 hanggang sa 1,823,000 pesos. Ang mga variant ay kinabibilangan ng J, E, G, V at ang bagong XE at AT trim na nagkakahalaga ng 1,375,000 pesos. Sa presyo nito, ang Innova ay hitik na hitik sa features at performance na talagang sulit para sa mga pamilyang naghahanap ng reliable na sasakyan. Ang iba't ibang variant ay nagbibigay daan sa mga mamimili na pumili ayon sa kanilang budget at pangangailangan. Ang Innova 2025 ay may 2.8 liter turbocharged diesel engine na kilala sa kanyang fuel economy. Bagamat wala pang tiyak na data para sa 2025 model, ang mga nakaraang modelo ay nag-ulat ng 10 to 12 km per liter sa city at 14 to 16 km per liter sa highway. Meron itong 2.8 liter inline 4 turbo diesel engine na naglalabas ng 171 horsepower at 360 Nm ng torque. Kapares niya ng 5-speed manual o 6-speed automatic transmission depende sa variant. May dimensions ito na 4,735 mm ang haba, 1,830 mm ang lapad at 1,795 mm ang taas. At may wheelbase naman na 2,750 mm at ground clearance na 178 mm. Ang lakas ng makina at malaking dimensyon ng Innova ay nagbibigay ng capability na makipagsabayan sa iba't ibang kondisyon ng kalsada. Ang versatility nito ay mahalaga para sa mga pamilya na gumagamit ng sasakyan sa parehong city at pamprobinsyang kalsada. Ang exterior ng Innova ay modern SUV ang datingan na may multi-reflector halogen headlights at LED projectors na available sa V variant. Ang mga variant ay may iba't ibang design ng grille at fog light options na nagbibigay ng unique na itsura sa bawat variant. Sa loob ng Innova ay kaya nito magdala ng 7 hanggang 8 na pasahero, depende sa variant. Ang cabin ay dinisenyo para sa comfort na may fabric setting at maayos na dashboard. Ang mga mas mataas na variant ay merong 7-inch touchscreen na may connectivity options tulad ng Apple CarPlay at Android Auto. Ang seating capacity ay talagang saktong-sakto para sa mga pamilya o grupo na magbabiyahe. Ang mga advanced na tech features ay nakakatulong sa pag-entertain ng mga pasahero at nagbibigay ng easy access sa mga navigation apps na nakakatulong sa mas maayos na biyahe. Isang pangunahing aspeto ng Innova ay ang mga safety features na kinabibilangan ng driver at passenger airbags, ABS na may EBD, hill start assist, stability control at child safety locks. Sa mga owner ng Innova, kamusta ang experience nyo dito? Number 5, Toyota Zenix. Ang Toyota Zenix 2025 ay third generation ng legendary Innova MPV na may hybrid na makina. May presyo na nag-uumpisa mula sa 1.67 million hanggang sa 1.953 million pesos. Depende sa variant at mga option na pipiliin. Ang ganitong presyo ay angkop sa mga pamilya na naghahanap ng stylish 7-seater na sasakyan na may mas modern na technology. Para sa mga mahilig maglakbay, mahalaga ang fuel efficiency. Ang hybrid variant ng Zenix ay may approximate 21 km per liter sa highway at 15 to 17 km per liter sa city. Ang matipid na fuel economy ay hindi lamang nakakatipid sa gastos ng gasolina, kundi nakakatulong din sa mas mababang carbon emissions. Kaya ito ay isang magandang option para sa mga environmentally conscious na mamimili. May dalawang variant ang Toyota Zenix, ang Zenix 2.0 VCVT gasoline engine at ang Zenix 2.0 QHEV hybrid engine. Ang gasoline variant ay 2.0 liter 4-cylinder engine at ang hybrid naman ay 2.0 liter 4-cylinder hybrid engine. Ang transmission nito ay CVT at naglalabas ito ng humigit kumulang 173 horsepower para sa hybrid variant. Ang pagkakaroon ng CVT automatic transmission ay nagre-resulta sa mas smooth at mas madaling pagmamaneho, lalo na sa mga matatarik na kalsada o mabibigat na traffic. Ang mataas na horsepower naman ay nagbibigay ng mas mabilis na acceleration at mas magandang driving experience. Ang Zenix ay may modern design na may mga LED headlights at maluwag na layout. Ang magandang design nito ay nagfi-feature ng mas kaakit-akit na itsura
na tawag pansin talaga. Sa panloob, merong maluwag na interior ang Zenix na kaya magsakay ng hanggang 7 pasahero. Kasama sa mga feature nito ang multi-function steering wheel, digital displays at premium sound system. Ang malawak na space sa loob ay nagbibigay ng comfort para sa pamilya, lalo na sa mga long drives. Sa mga safety features naman, kasama ang mga standard na feature ng anti-lock braking system, airbags, parking sensors at vehicle stability control. Ang mga feature na ito ay mahalaga para sa kaligtasan ng mga pasahero, lalo na sa mga bagong driver o mga pamilya na may mga bata. Number 4, Toyota Hiace. Ang Toyota Hiace 2025 ay kilalang commuter vehicle ng Toyota. Ang presyo nito ay nag-uumpisa sa Hiace Commuter Cargo na may estimated price na 1,189,000 pesos. Mahalaga ang presyo ng isang malaking sasakyan para sa mga mamimili, lalo na sa mga pamilya at negosyo na naghahanap ng maaasahang sasakyan na abot kaya at maganda ang quality. Ang Hiace ay may kahanga-hangang fuel efficiency na ginagawa itong angkop para sa mga biyahe sa city at highway kahit pa maraming nakasakay sa loob nito. Ang 2.8 liter turbo diesel engine ng Hiace ay karaniwang umaabot sa 10 to 12 km per liter sa city at 14 to 16 km per liter naman sa highway. Ang matipid na fuel consumption ay nakakatulong sa pag-save ng gasto sa operasyon, lalo na para sa mga negosyong pang long term. Naglalabas naman ito ng power na 174 horsepower at 420 Newton meters ng torque. Pinapagana sa pamamagitan ng 6-speed manual o automatic transmission, depende sa variant. Ang malawak na passenger capacity nito ay nagpi-feature ng 10 hanggang 15 seater, depende sa modelo. Ang pagkakaroon ng malakas na makina ng Hiace ay nagbibigay din ng smooth acceleration at capability na magdala ng maraming pasahero at bagahe, na perpekto para sa mga long trips o para sa mga negosyo na nangangailangan ng matibay na transportasyon. Ang Toyota Hiace ay modern at functional ang design. Ang panlabas nito ay may matibay na front grille at streamlined na katawan na nagfi-feature ng kaakit-akit na itsura habang tinitiyak ang good aerodynamics. Sa loob ng Hiace ay may maluwag na interior na may leather seats at sapat na legroom na nagbibigay ng comfort sa mga pasahero sa mahabang biyahe. Ang Hiace ay hitik sa mga features na dinisenyo para sa comfort at safety. Sama na dyan ang power sliding doors para sa madaling access, touchscreen infotainment system na may connectivity options, cruise control at iba pang safety feature tulad ng ABS, EBD at maraming airbags, advanced safety technology gaya ng lane departure warning at adaptive cruise control sa mas mataas na variants. Ang Hiace ay available sa iba't ibang variants upang matugmaan ang iba't ibang uri ng pangangailangan ng consumers. Ilan sa mga variants ay ang commuter na basic na modelo na saktong-sakto para sa transportasyon, ang GL Grandia na nagpi-feature ng higit pang comfort features at ang Super Grandia Elite na may top-notch premium features kasama ang leather upholstery at advanced technology. Ang mga sumusunod ay mga suggested retail prices ng bawat variant. Ang Hiace Commuter Cargo ay may 1.189 million pesos. Hiace 3.0 liter commuter manual transmission ay nagkakahalaga ng 1.39 million pesos. Ang Hiace Commuter Deluxe ay nagkakahalaga ng 1.851 million pesos. Ang Hiace GL Grandia manual transmission naman ay nagkakahalaga ng 2.284 million pesos. Ang Hiace GL Grandia automatic ay nagkakahalaga naman ng 2.36 million pesos. Ang Hiace GL Grandia Tourer automatic ay nagkakahalaga naman ng 2.521 million pesos. Ang Hiace 2.8 liter automatic leather ay nagkakahalaga ng 2.9 million pesos at ang Hiace Super Grandia Elite automatic ay nagkakahalaga ng 3.291 million pesos. Anong masasabi mo sa Toyota Hiace? Sulit ba ito sa presyo? Comment down below. Number 3, Toyota Land Cruiser LC300. Ang 2025 Toyota Land Cruiser LC300 ay astig, bulky at all-terrain SUV ng Toyota. May presyo sa Pilipinas na naglalaro mula sa 5.39 million hanggang sa 5.747 million pesos. Depende sa variant. Ang BX variant ay nagsisimula sa humigit kumulang 5,405,000 habang ang ZX variant naman ay nasa 5,747,000 pesos. Ang mataas na presyo nito ay dahil sa mataas na kalidad ng features at sinasabi din na isa sa mga pinakamagagandang SUV sa merkado ang Toyota Land Cruiser. Ang fuel efficiency ng Land Cruiser LC300 ay tinatayang nasa 8 km per liter sa city at umaabot sa 12 km per liter sa highway. Sa kabila ng laki at power nito, ang fuel economy na ito ay sapat na lalo na sa mga long distance na biyahe. Ang LC300 ay pinalakas sa isang 3.3 liter twin turbo V6 engine na nagbibigay ng 409 horsepower at 479 pound-feet ng torque at nakakabit sa isang
isang 10-speed automatic transmission. Ang pagkakaroon ng 4-wheel drive system ay pinapadali at maning-mani ang pagdaan sa off-road. Nakakatulong din ito sa pag-navigate sa iba't ibang mga kondisyon sa kalsada. Sa dimensions naman, meron itong haba na 4,995mm, may lapad na 1,990mm at may taas na 1,950mm. May wheelbase naman ito na 2,850mm at may ground clearance na 10.6 inches. Ang mga sukat na ito ay nagbibigay daan sa maluwag na interior habang pinapanatili ang magandang balanse sa pagitan ng space at capability. Sa panlabas na design ng Land Cruiser LC300 ay makikita ang matibay at kapansin-pansin na presence nito kasama ang redesigned front fascia at mga bagong LED headlights at updated alloy wheel designs. Sa loob, ito ay may luxurious interior na gumagamit ng mataas na kalidad na materyales, leather seating at 12.3-inch floating touchscreen display. Ito pa ang mga features sa technology nito: adaptive cruise control, lane departure alert with steering assist, automatic high beams at multi-terrain select system. Ang mga advanced feature na ito ay nagpapataas ng comfort at safety sa pagmamaneho, lalong-lalo na sa mga off-road na adventure. Ang mga pangunahing variant na magagamit dito ay ang Land Cruiser VX na balance at elegant at ang Land Cruiser ZX na nagfi-feature ng top-tier luxurious SUV experience. Ang Toyota Land Cruiser LC300 ay namumukod-tangi sa kanyang klase para sa maraming dahilan. Ang malakas na makina nito kasama ang isang sophisticadong drivetrain ay nagbibigay ng top-tier capability para sa off-roading habang komportable naman para sa pang-araw-araw na paggamit. Ang mga modern technology tulad ng adaptive cruise control at lane assist ay nagdaragdag sa kanyang appeal. Number 2, Toyota Alphard. Ang Toyota Alphard 2025 ay isang sikat na luxury SUV ng Toyota dahil sa kahali-hali ng design at astig na features. Ngayon ay may hybrid pa na makina. Nagkakahalaga ng humigit kumulang 4,665,000 hanggang 4,980,000 pesos batay sa variant at mga feature na kasama. Medyo may kamahalan pero hindi ka bibitinin nito sa quality at luxury. Ang fuel efficiency ng Alphard 2025 ay maabot ng 20 km per liter sa highway at 15 km per liter sa city. Ang hybrid engine nito ay nag-aambag sa mas mataas na fuel economy na malaking benepisyo lalo na para sa mga gumagamit nito sa pang-araw-araw na biyahe. Ang efficiency na ito ay nakakatulong sa pagbawas ng gastos, gasolina at isang mahalagang aspeto sa pagmamaneho ng isang luxury vehicle. Meron itong 2.5 liter hybrid engine na may CVT transmission at power output na 176 horsepower sa 5,700 RPM at torque na 221 Nm sa 3,600 RPM. Meron itong seating capacity na 7 hanggang 8 na pasahero. Ang cargo capacity naman ay 1,500 liters. Ang hybrid system nito ay nagfi-feature ng mas mataas na power output habang binabawasan ng emissions na nakakatulong sa pagpapababa ng carbon footprint ng sasakyan. Ang CVT transmission naman ay nagbibigay ng mas maayos na driving experience na talagang kapaki-pakinabang sa mga sitwasyon ng matinding traffic. Ang Toyota Alphard 2025 ay may modern at eleganteng design na may bold front fascia, streamlined profile at premium na interior materials. Ang spacious na interior ay nagbibigay daan para sa maximum comfort sa lahat ng pasahero, habang ang state-of-the-art infotainment system naman ang bahala sa entertainment sa malayo ang biyahe. Sa safety features, meron itong Toyota Safety Sense, Pre-Collision System, Lane Departure Alert, Adaptive Cruise Control at marami pang iba. Sa infotainment naman, meron itong 12.3-inch touchscreen display, Apple CarPlay, Android Auto at premium sound system. Air conditioning, meron itong dual zone climate control na nagbibigay ng comfort sa lahat ng pasahero. Ang mga safety features nito ay critical lalo na para sa mga pamilya at mga negosyanteng madalas maglakbay. Ang Alphard 2025 ay available din sa iba't ibang variants na nagbibigay ng flexibility sa mga mamimili depende sa kanilang pangangailangan at budget. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung ano ang paborito mong SUV ng Toyota. Sa top spot natin nandito ang number 1, Toyota Fortuner. Ang Fortuner ang tinuturing na ultimate Tito car. Ngayong 2025, ang tinatayang presyo ng Toyota Fortuner sa Pilipinas ay nagsisimula sa 1,748,000 pesos para sa base model. Ang mga variant at feature ay maaaring makaimpluwensya ng malaki sa presyo. Ang estimated fuel economy ng Fortuner ay nasa 10 km per liter sa pagmamaneho sa city at 15 km per liter naman sa highway. Depende sa mga kondisyon ng pagmamaneho at variant na pinili. Competitive para sa isang mid-size SUV
SUV na praktikal na pagpipilian para sa parehong city at long drives. Under the hood, meron itong 2.8 liter 4-cylinder turbocharged diesel engine na naglalabas ng 204 horsepower at 309 pound-feet ng torque. May 6-speed automatic transmission, 4-wheel drive at may dimensions na 4,795mm ang haba, 1,855mm ang lapad at 1,835mm ang taas. May wheelbase ito na 2,745mm at may 7-seater capacity. Hindi ka rin mabibitin sa long drive dahil ang fuel tank capacity nito ay 80 liters. Sa design naman, ipinapakita ng 2025 Fortuner ang mas agresibo at modern na design. Meron itong mas matalas na mga linya, mas malalawak na grille at angular na mga headlight na nagbibigay ng malupit na postura sa kalsada. Ang panloob ay mas pinaangas gamit ang mas mataas na kalidad ng mga materyales. Isang redesign na dashboard na may mas malaking touchscreen at mas komportableng mga option sa upuan, kasama ang heating at ventilation. Sa mga owner ng Toyota Fortuner, kamusta naman ang Toyota Fortuner para sa inyo? Comment mo naman sa baba ang opinion mo. Sa safety at comfort features naman, nandyan ang 7 airbag, anti-lock brakes, electronic stability control at traction control. Sa infotainment naman, Bluetooth connectivity, USB ports, control sa manibela at compatibility sa Android Auto at Apple CarPlay. Sa comfort naman, meron niyang climate control, keyless entry at hands-free liftgate sa mas mataas na trims. Ang 2025 Toyota Fortuner ay merong ilang mga variant. Ang GX o ang base model na may mga basic features, ang G na nagdaragdag ng touchscreen at power adjustable driver seats, ang B na may kasamang leather wrap steering wheel at JBL sound system, ang TRD Off-Road na pina-enhance para sa capability sa off-road at ang Legender na top of the line trim na may premium features tulad ng panoramic sunroof at advanced audio system. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!